Papunta tayo sa ground zero. Ay mga bayo, so ito na yung portion wherein may mga tama. And papasok tayo dito sa ground zero. Morning mga bay. This is the heroes marker, tribute to the lost government troops, including police, here in Marawi. So it's total of 186 or 89. Yeah. 183. So these are... Ito sir, buo na eh. Ano yung pinakatagan sir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 in one day. So from the ground zero na view mga bay, so ito ang mga dito na mo rin. So ang Lanao Lake, ang mosque, say parang sa ground zero nila, actually ibalhin na diha. Then of course naayos na ang karsada and ongoing with the rehabilitation sa rest of the building. So mao ni ang imong makita diri sa Marawi. Ayan yung Lanao Lake mga bayo. Dito galing yung supply na inaano sa mga Maute. But of course, na-intercept na rin kaya hindi niyang nagtagal. So ito yung mga plano na gagawin dito sa rehabilitation sa Marawi mga bay. And hopefully yan doon ongoing na ginagawa there. So hopefully matapos siya soon. And nakita mo to. So this is the ground zero already. Ano? Ito na yung ground zero dito. Kita mo yun doon mga bay. Kasama pa rin sa at saka dito. There. So lahat ng mga buildings dire mga bay, puro guba. Puro mga guba. So na ay mosque dito mga bay, I think na rehabilitate na po siya. Ayan o, na ikuan dito, yan o, mosque nila, Golden Mosque. Ayan yung Golden Mosque o. I think na rehabilitate na po or na ano, or else wala na natamaan, but the rest ayan taken. Ayan. A few moments later.